Yes, hello. Welcome back to my channel. Have a good day po sa lahat ng mga supporters natin. Have a good day po sa inyo lahat. Thank you very much for your support, okay? Okay, today my video guys, ang ipapakita po sa inyo po guys ay tutorial po. Home remedy for cough. Iba kasi ngayon, ang daming, pag inuubo ka, huwag naman masyado lagi inom ng gamot, di ba? So, gawa muna tayo ng paraan ng mga herbal. Oo. Kasi, okay lang yung pag matagal na naubo, kailangan na ng check up talaga. Proper medicine talaga. Pero kung sa umpisa pa lang, at saka yung mga ubo lang na pang-allergy, ito lang munang gayahin natin yung mga pang-herbal lang. Okay guys, ang gagawin ko po ngayon guys, gagawa ko ng home remedy for cough. Ito po siya ay gagamit tayo ng cinnamon, at saka honey. Para ito po siya guys, ang cinnamon ay antibacterial, antifungal, anti-inflammatory. So pareha lang din sila epekto sa honey. Pareha lang sila o benefit sa honey. Okay, gawin na po natin. Maglagay po tayo ng hanggang dito po na hot water po. Ang gusto ko po ay hot water. Okay, warm lang siya, warm. Ilagay ko po ay warm water. Hanggang dyan lang po. Isang kutsara ng honey. 1 tablespoon of honey. Tutunawin lang natin siya. At saka itong cinnamon. One pinch of cinnamon only. Ganyan lang siya karami guys. Ito, haluin lang natin. Hanggang sa tunawin lang natin siya. Napakabisa po to guys sa cough. So, ito po siya, inumin nyo sa umaga, isang kutsara sa umaga, isang kutsara sa tanghali, at saka sa gabi bago matulog. At sa pagka kinabukasan naman, gumawa naman kayo ulit. Yan lang siya. Napakainam yan siya guys. Okay, ito naman guys ay lemon. Lemon to siya guys. 5 lemon ganito, kalaki. Squeeze natin. Gawin natin juice. Mainam to sa mga kabataan guys. Kasi yung mga bata minsan ayaw uminom ng mabaho. Yan siya, lemon, di ba? Lemon. Lagyan natin ng honey. Lagyan natin ng honey. Isang kutsara na honey. Tunawin lang natin. Lagyan natin guys ng this is olive oil. This is olive oil. Ito lang ang olive oil lagay natin guys. Yan.
Mix natin. Haluin siya. Ito yung painom guys ng bata. Umaga, tanghali, at sa gabi bago matulog. Grabe po ito siya vitamins guys. Pariha din ang effect niya nito. Antioxidant, anti-inflammatory, antibacterial. Vitamin C, limon. Ako, ito na rin ang vitamins ko. Yan na siya. Okay, thank you guys. Thank you. Hope you enjoy my video. Thank you for subscribe me down. Thank you for watching.